afternoon mga sangkay! Welcome back to my channel. Ngayon, gagawa ako or magluluto ako ng nilasing na hipon. Enjoy watching mga sangkay! Ayusin natin mga sangkay sa plate para lalong ganahan yung kapamilya ko sa pagkain. Kunyari, sa restaurant sila kakain kahit na dito sa bahay lang kami. Feeling nila nandun sila sa isang mamahaling resto. Arte.